Ito ngayong mulberry natin mga kabonsai. Ilagay natin sa temporary pot o kaya pot na niya mga kabonsai. Magiging forest po siya mga kabonsai. Forest na mulberry mga kabonsai. Ayan, mga kabonsai. Dito natin nilalagay sa ginawa natin na pot. Magiging forest po siya. Ayan. Forest bonsai. Ayan, andyan dito na yung reversean natin mga kabonsai. Ayan, pero bagong lahat. Tanggalin muna natin itong lalagyan niya mga kabonsai para may lagay natin siya sa pot. Ayan mga kabonsai. Ayan, tara. Ilagay na natin. Ayan, guntingin natin itong baso niya. May mga ugat-ugat na siya. Para may lagay natin sa pot natin. Yun o. May mga ugat na mga kabonsai. Pwede na natin i-transfer. Kaya i-transfer na natin. O yan o. Yan. Kunin natin yung pot natin. Ilagay na natin yung ano niya. Lagyan pa natin ng screen kasi malalaki yung butas niya. Yung screen mga kabonsay oh. Ayan. Ayan. Tapos ilagay natin tong reversean natin para kompleto na. Ayun o. Nagiging forest. Forest tong mulberry natin. Iwa-wirings na natin para makita natin yung magandang view niya. Yan, ulitin natin. Tanggalin mo natin yung mga ibang ugat niya. Ay yung mga ibang lupa. Yan, lagyan na natin ng reversean. Ayan mga kabonsay, nailagay na natin. Forest na siya mga kabonsay. Tapos iwa-wirings na natin. Idanong garod, malang ka danom. Ayan. Aduh. Op ya. Op. Amigos. Yan, siksikin lang natin para masiksik yung para maganda yung ano niya. Hindi ko simulat ah. Ton. Nah, targa. Ayan, mabait talaga yung subscribe, like, and share. Wala mo? Like and share. Subscribe. Ayan, mga kabonsai. Subscribe. Yeah, subscribe. Mm-mm. Subscribe.
Ayan mga kabonsay. Subscribe, like, and share. At huwag nyong kalimutan pindutin ang ating notification bell mga kabonsay. Mga idol. Nailagay na natin yung materials natin. Ayan o. Yan. Una sa lahat mga kabonsay, tanggalin muna natin tong mga dahon niya para makita natin yung sanga niya. Sige, tanggalin mo yung dahon lang, yung tanggalin mo ha. Sige. Ay! Pinotol niya. Gila bulong na ah. Ito la bulong. Bulong lang kita mga min, kita. Tani, kita ma. Tani. Tani, kita gateng. Ay, kateng tanggalin mo. Basta ops. Najini. Wait, ta. Bisa. Ayun. Ana, gerga. Tiani dito dito. Oh. Sapay, tini. Di baba. Ta, ops, guray. Oh, yun. Ganyan mo, gerga. Gini. Tani, guray. Play. Nagtakulmot eh. Tini. Tuy. Op. Oh, guray. Aguray. Detani. Aguray. Aguray ko na ke. Dito ya. Dita. Aguray ka. Lah, giteng. Ay! Bulong lang. Tahan dita. Batam. Ganam natin ni ganam. Basta, tapos dita. Aguray ka. Na play. Tapos, aguray ka. Kata mana na. Bulong lang ang amin. Yung ganam natin ni ganam. Tapos dijay. Guray ka. Sige. Tapos ta. Ayan. Nakalbo na. Kinalbo ni Chichi. Ayan, kinalbo niya mga kabonsay kasi sinama niya yung mga malalaking dahon niya o kaya yung malalaking sanga niya mga kabonsay sinama niya. Yung anak natin na makulit. Subscribe. Ayan, tapos na. Ayan mga kabonsay. Paikutin natin. Ayan o.